Kita kita sa TV kanina. Kasama mo si Mito. Kababalik niya lang ata. Sabi niya kanina dun sa show. Masyado siya maraming sinabi. Pero wala. Wala na akong pakialam sa kanya. Nakadagdag lang siya sa pagkasira ng araw. Hindi ba sila pumayag sa binabalak mo? Hindi. Hindi ko lang pwedeng akusahan si Victoria at Marie. Kliyente raw nila yon at kailangan nilang protekta. Sorry. Ang mahihirap nga naman. Akala ba niya, basta na lang talagang paniniwalaan siya ng mga nakakasalubong niya? Nag-worry pa ako. Akala ko ginagamit niya ang isip niya. I overestimated her. Alam ko namang suntok sa banyo ang gagawin ko eh. Hindi ko lang naisip na ganito ako maapektuhan. Okay lang. Hindi pa naman tapos ang laban. May round 2? Lalabanan ko siya. Mano-mano. Yun naman pala eh. Eh di wala ka ng problema. Wala nang nakakaalam ng sikreto mo. Ako, walang problema. Si Isay, marami. At paramihin ko pa. Homer, I want you to gather yung mga tauhan natin. Bigyan mo lang ng maliit na sorpresa si Isay. Gusto ko, tumigil na siya ng tuluyan. Kung hindi ko may dadaan sa media pang bubulgar sa kanya, dadaanin ko sa pagluluto. Ilalabas ko ang Victoria's Chicken. Gagawin ko parang tapa to sino yung mga manok. At ibibenta ko ng mas mura sa palengke para wala nang taong pupunta sa mga restaurant niya. Sorry ah. Alam ko hindi ko na dapat sinasabi sa'yo to, Andrew, pero ewan ko ba? Alam ko namang nanay mo pa rin yun eh. Kaibigan pa rin naman kita, di ba? At dahil kaibigan kita, tutulungan kita. Tuloy pa rin natin yung negosyo natin. Pero gaya ng sinabi mo, eh, isama natin yung Victoria's Chicken, yung timpla ng nanay mo. Ako pa magbibigay ng kapital sa'yo. And that's everything, I think. Let's all go back to work and make this media launch happen. Lima, sandali lang. Yes? Wala. Kakamustahin ko lang sana mami mo eh. She's okay. Well, that's good to hear. Well, then good night. Hurry up, naghihintay ni mga friends natin. So, anong gusto mo kainin? Anything. Anything, ha? Yeah. Kain ka marami, ha? Okay. Sarap pagkain dito. Sure. Andrew, naisip mo ba ako ano magiging posisyon mo kapag tinulungan mo ako? Mapapwersa kang talikuran si Victoria sa harapan ng mga tao. Mapipilitan kang kalabanin ang nanay mo. Kaya mo bang gawin yun, Andrew? Kaya mo bang ipagsigawan sa buong mundo na ninakaw ng nanay mo ang recipe ng nanay ko? Kaya mo bang gawin ang lahat ng yun sa sarili mo, ina? Isa, hindi ko alam eh. Pag narinig ko yung mga kwentuhan nyo, narinig ko yung mga ginawa ng mami ko sa inyo, nagagalit ako para sa inyo. Kaya lang, ina mo pa rin siya. At hindi ko gusto yung talikuran mong ina mo. Kaya na sinama mo sa akin dati, hindi ba? Hindi mo gugustuhin mamili sa amin. At hindi ko hihingin sa'yo yun, Andrew. Sapat na sa akin na nandiyan ka.
sinasabi niya. Nagpapaawa effect pa siya. Ako naman, naniwala sa paawa effect niya. Binigyan ko siya ng mataas na grade. Nakabwisit! Emma, baka naman po may paliwanag siya. Bonnie, huwag kang magpapaloko sa lalaking yan. At isa pa, huwag na huwag kang magsasayang ng luha para sa isang lalaki na magsisinungaling pa para lang makipag-date sa ibang babae. Tol, pasensya ka lang. Medyo natagalan ako, ha. Hinarang kasi ako ng mga kabarkada ko, eh. Gaya ng gumimik. Sabi ko, bagong buhay na ako. Mukhang marami-rami na habulin ko, ha. Salamat sa paghatid mo, ha. Obsesyo ka na, hindi ka namin makapatulog sa bahay. Mga galit si Chang at saka masyado mulit yung bahay. Oh, nga Chang, pasensya na. Kung gusto mo merong hotel dyan sa bahay, parang ganun. Doon ko muna magpahinga kasi gabi na rin, eh. Huwag yan ako intindihin. Kaya ko na to. Sige. Salamat, ha. Sige, Andrew. Mag-ingat ka, ha. Mag-text ka pag nakarating ka na sa farm. Isay? Isay? Pagdating tayo sa bahay, pagod na ako, eh. Oh, sige. Sunod na ako. Sandali lang to. Sige. Isay, meron sana akong gusto sabihin sa'yo, eh. Ano yun? Isay, galit na galit pa rin sa akin. Ayaw nga akong pansin. Alam mo, tama ka, eh. Hindi ko siya dapat pinakawalan. Bakit pag sa'yo tumatama ang mga diskarte ko? Pero sa sarili kong buhay. Ano ka ba, hindi ka ba magsiseryoso? Kuya, baka pag nagseryoso ako dito, pareho tayong umawa. You're back, Jordan. Okay, okay. Isipin natin. Sigurado ako magagalit ka, eh. Pagkatapos ba naman ang lahat ng pinagdaanan natin, ngayon pa ba naman ako magagalit sa'yo? Sa dinami-dami na itinulong mo sa akin, sa aming lahat? Andrew, masyado na tayo maraming pinagdaanan para masira lang na isang kasalanan yung pagkakaibigan natin. Kung ano man yung nagawa mo, sigurado naman ako mapapatawad kita, eh. At alam ko namang hindi mo rin sinasadya yun kung ano man yun. Diba? Sai! Babagsak na yung katawan ko, eh. Tara na, please! Sige na, sige na. Mauna ka na. Iwan mo na lang yung pintuan na bukas, ha? Sige. At isa pa, kung ano man yun, alam ko namang ginawa mo yun para sa ikabubuti ko, eh. Hindi para saktan ako. Dahil hindi ka naman ganong klaseng tao, eh, di ba? Alam ko yun. Ka na mag-alala. Huwag mo nang isipin yun, okay? Magpahinga ka na. Huwag mo akong akalimutan i-text pag naka-uwi ka na sa farm, ha? Good night. Ingat ka, ha? Para lang sa'yo. Naaalala mo nung una mong napasagot si Ate Isay? Di ba kung ano ang gimmick ginawa mo nun? Dapat siguro gumawa ko ulit ng gimmick. Dapat yung malakas ang dating. Bibigayin si Ate Isay. Pero dapat makita niya ang sincerity mo.
Ma'am, alauna na po. Hindi pa po ba kayo uwi? May tatapusin pa ako eh. Pero sige, ikaw umuwi ka na. Gabi na yun. Sige po. Uy! Otsang, bakit kasi? Isa! Naku! Kwentuhan mo nga ako, anak! Nakita ko kayong dalawa ni Mito sa TV. O ano? Eh, nagka-ayos na ba kayong dalawa? Anong sabi niya? Bakit siya nandoon? Tiyang, pagod na po ako. Bukas lang tayo makusap at saka na lang. Ito mo na! Kwentuhan mo nga ako, anak! O ano na? Kamusta nangyari sa lakad mo sa network? Sinabi mo yung gusto mo sabihin. Anong humayag siya sa plano mo? Humayag sila? Eh, hindi ho eh. Eh, ganun? Nako, ito naman eh. Ano kaya humingi tayo ng tulong? Kung nagkausap na kayong dalawa ni Mito? Tiyang! Nay! Nay, matulog na mo tayo gabi na po. Oo nga eh. Ang sa akin na naman kasi. Tiyang! Sige na. Oh. Wala na si Mito sa buhay natin. Okay? Huwag na pong makulit. Please. Matulog na po tayo. Halika na. Tulog na tayo. Matulog na tayo. Dapat di ko daw ito patagalin eh. Magalit na siya kung magalit. Kailangan kong sabihin, yun yung tama. Sige na mag-isa, magkwento ka na naman. Paano nangyari? Sige na. Ano ba? Ay. Ay, alam mo si Isip. Ay, yun! Tell me the good news. Ano nangyari kagabi? Yung pananakot na inutos mo, kabulilyaso, may nasaktan dalawa. Ms. Kuinga? Opo. Ako po yun. Upo si Sarento Makaray. Andiyan lang po sa kabilang kwarta ang suspect. Ay, andiyan ba? Teka muna! Tutuluyan ko na siya! Sandali, sandali! Tutuluyan na ko na! Mrs., inaayos na ko na. Dapat yun, inoopera na walang anesthesia eh. Ano po bang sabi niya? Napagutusan lang daw po sila. Ng isang Victoria Amarillo. Nilinaw ko sa'yo, di ba? Tatakutin lang sila. Yun lang. Oo nga, pero sa mga ganung pagkakataon, hindi mo talaga makakontrolan lahat. Nanlabang kasi, kaya na-hospital yung isa nating tao. Ano ba naman, Homer? Sasapit tayo niyan eh. Sino nasaktan? Si Ysabella? Hindi nga ang problema, Victoria. Hindi kasi alam ng mga tao ko na kailan si Albert. What? Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba sila naman na may pakalalito eh. Oho, kilalang-kilala namin yun. Yung bruhang yan, idedemanda namin siya! Si Victoria Amarillo ang tinuturo niyo at no suspect. Ay, napalagay nito si Andrew Amarillo, di ba? Magkaano-ano po ba sila? Anak niya ho si Andrew Amarillo. Nagawa niyo sa sarili niyo anak, sinaktan niya? Nako, mga pulis! Hindi na ho niyo kilala si Victoria! Nako, wala ho sinasanto yung babaeng yun! At totoo ho niyan, boss. Kami talaga ang target ng Victoria niyon. Pinagtanggol lang kami ni Andrew. Hindi siya nakilala. Siya nga ay nagpatumba sa isang tauhan natin. Nasaksak din si Albert sa labanan. Anong nangyari? Hindi nila na siya nilaisa sa ospital. Ipahanda na yung kotse! Sa ospital! O sige ho, papanilas namin itong statement nyo para ma-file agad natin kay Piskal. Pero kailangan na sumama kayo sa amin sa presinto para ma-firma nyo ang statement nyo. Ay nako! Sasama ho kami ngayon din! Tara ho, tara! Bossing! Dali-dali! Para ma-firma ka na muna natin. Sama ni nanay, tingin mo na bala kay Andrew. Huwag ka mag-alala!
Mananagot yung Victoria na yan. Okay na si Aldo. Mito. Come in. Have a seat. Galit pa rin siya. Mito, I can't tell you how sorry I am. Because of me, mali-mali yung ginawa ko sa'yo, Mito. And you have every right para magalit sa akin. Kung gusto mong magsampa ng kaso, hindi ko i-co-contest. Ano naman yung point ng Georgia? It's not gonna bring anything back. Baka pwede ko siya kausapin and explain to her, you know, kung ano nangyari. It's too late for that. Kahapon yung nakita ko siya, pinilit ko siyang kausapin. Pero ayaw niya akong pakinggan. Maybe if you tried harder. I see it in her eyes, Georgia. Wala na yung dating tingin niya sa akin. Parang ibang isa yung nasa harapan ko eh. Hindi na yung isa'y ko. Wala na akong lugar para sa kanya. Homer, andito na ako sa ospital. Punta mo na yung taong dapat mong kausapin. Tanungin mo kung nasa na bumi Albert. Andrew, akala ko hindi ka na magigising. Oo, nanahan. Gusto mo kumain? Hindi ka ba nagugutom? Gusto mo kukita ng tubig? Sandali, kukuha kita ng tubig, ha? Isay, gusto ko na lang umuwi. Huwag kang mag-alala, itatanong ko sa doktor mo, ha? Iniintay ka rin niya magising kanina pa, eh. Sandali lang, tatawagin ko siya. Ginagawa ko dito? Eh, di ba yun naman ang gusto mo, ma? Yung may masaktan? Hindi naman ikaw ang puntirya nila. Kung bakit naman nandun ka? Ma, I keep on telling you, ginagawa ko nga yung plano ko. Sinasabi ko sa inyo na, wala akong tiwala dyan sa lintik mong plano na yan. Di naman nangyari sa'yo? Ikaw ang katay mo pa yun eh! Ma, hindi ako ang nagpahakot ng tao para saktan sila Isay. Eh, sino sisisihin ko? Sila Isay? You're taking her side? Kulang pa nga yung ginawa ko sa kanya. Hindi ka talaga titigil, no? Pinatay niya ang anak ko. O baka naman nakakalimutan mo yun? Hindi, ma. Hindi ka pa nakakalimutan yun. Patapusin mo na muna ako sa kanya. And then she's all yours after that. Damn it! Ayoko makipag-away sa'yo. Lalo na nasa ganyang estado ko, nandiyan, nasugatan. Alam naman natin dalawa na hindi ako magkakaganito kung hindi ka nakainam sa mga plano ko eh. Don't you dare talk to me that way. When it comes to my children, makikialam ako hanggang gusto ko.
Hindi mo lang kasi alam kung paano ako nag-alala sa'yo! Nawala na ako ng isang anak. Hindi ko na kaya mawala ng isa pa. Ma, I'm sorry. It's just that matagal ko na itong pinano para kay Andrew. Ayoko lang na magpunta sa wala. Sinabi ko na sa'yo, hindi mo ito kailangan gawin. Ma, please. I have to do this. You have to let me do this. I know you understand. Ma? I'll just arrange for your transfer. Hindi ko kaya mamatay ka sa ganitong klaseng ospital. Excuse me. Gusto kong ilipat ng ospital ang anak ko.